Sundan nyo ako hanggang sa matapos ang video na ito mga kaibigan. Isa itong malupit na adventure. Let's go! Sa video na ito ay muli tayong aakyat sa Baguio City at magmumotor mula Baguio hanggang Pangasinan. Isang pambihirang ruta ang ating tatahakin upang makababa sa Pangasinan. Dadaanan natin ang kalsadang ginagawa na siyang magdurugtong ng Itogon Benguet at San Nicolas, Pangasinan. Dadaan tayo sa mga masisikip na tire path at hanging bridge. Tara! Sa isa na namang kapanapanabik na adventure at road update. Alright mga kaibigan, welcome back sa ating YouTube channel Elmo Tour. Galing tayo dito sa open pit ng Felix Mining Corporation. At tayo ay pababa ng Camp 3, dadaan ng Cannon Road, akyat ng Baguio City, at lalabas tayo ng Pangasinan. Backdoor gaming tayo sa video na ito. Sundan nyo ako hanggang sa matapos ang video na ito mga kaibigan. Isa itong malupit na adventure. Let's go! Grabe ang dilim. Almost zero visibility. What lagot tayo. Sirado. Pag pinilit ko dito, kaya akong makadaan. Hindi, balik tayo. Kasi sinadyang putulin to oh. Hindi na tinanggal. Ibig sabihin may malalang landslide yan sa dulo. Kaya balik tayo. Kasi kung ano lang yan eh, mabilis lang tanggalin yun. Doon tayo sa kabila dadaan. Balik tayo. Close dita, close. Ijay, mabalibalat Jay Banger. Kimabab Jay. Ayan, sige, thank you. Tinanong ko mga kaibigan kung close ba. Close nga daw talaga. Doon tayo sa kabila. May isang daan pa kasi. Sana di tayo maabutan ng ulan. Hirap nang nagmumotor ng maulan dito sa Benguet. Napakalamig. Solid yung lamig. Zero visibility. Basta kaya sa Cannon hanggang Baguio wala, di tayo makapagpalipad ng drone pag ganito lagi mga dadaanan natin. Sabagay, enjoy pa rin to. Subukan din natin motor na almost zero ang visibility. Oh, kinain na tayo ng nilamon na tayo ng fog. Right sa kabila. Kimabab. Mas mahirap dito eh. Mas malumot mga daan dito. Daanan na natin to minsan. On the click gamit natin. Oh! Sorry. Go ahead. Priority ka.
Grabe yan. Sulit na foggy. Alam nyo ba yung bato na yan mga kaibigan? Yan. Pag nandun ka sa Cannon Road, pag nakita mo yan, hang-hang ka. Pag nandito ka sa taas, parang ano lang siya, normal lang na bato. Halos kapantay natin eh, nandito sa taas pa kasi. Sa baba, nandyan yung Cannon Road. Actually, pababa na tayo. At malapit na tayo sa Cannon Road. Kanina pa, pababa lang ng pababa. Nanginginit na yung mga preno ko. Harap likod. Siyempre, ano lang, pitik-pitik lang din. Hindi pwedeng ibabad mo ng ibabad hanggang wawalan ka na ng preno. Di hamak na mas okay naman gamitin ito kaysa sa mag-automatic ka. Kahit gaanong lakas ng preno mo sa automatic eh, talagang bibigay dahil kailangan mo ipahinga talaga. Dahil walang ano yung engine brake. Walang malakas na ganit. Hindi kagaya ng semi-automatic o kaya manual, talagang maganit. Dinig na natin yung mga sakyan sa baba. Lions Head. Ayan, Lions Head na tayo mga kaibigan. Baguio City. Dami turista, no? Andito na tayo ngayon mga kaibigan sa Lions Head sa Baguio City. At dahil nakapag-gas naman ako, may natira pa akong 3/4 sa ating gasolina, ay kakargahan ko nito. Gagamitin tayo na additive para mas fuel efficient yung motor natin at saka malilinisan yung combustion chamber. So ito yung gagamitin natin na additive. Ang pangalan nito ay gas treatment Marsh. Ang brand ay Marsh. Ayan, maganda siyang ginagamit para sa carbon removal, enhanced power, saka engine protection, saka nagsisave ng fuel. Dito sa 75 ml na ito mga kaibigan, good for 30 liters to 70 liters ng gasoline. So dahil ang ating motor ay 3 liters lang ito, 3.9, ay let's say 1 ml is good sa isang full tank according dito sa kanyang instruction sa likod. So estimation lang ito. Ang gagawin ko, maglagay ako ng parang 1 ml lang yung ikakarga natin. Bago kayo maggasolina ay lalagyan nyo ng gasoline additive. Mag-estimation lang tayo. Maglalagay lang ako dyan ng mga let's say 2 ml. Yan. Yan yung gamit ko na additive ngayon mga kaibigan. Saka gumagamit talaga ako nito. Lalo't itong motor natin ay laging napanghaharabas. Again, Marsh gas treatment. Kung interesado kayo nito, ilagay ko na lang, itatag ko na lang siya sa ating mismong video. At maglagay rin ako ng link. At gawa ito ng Das Auto Enterprises Corporation. So gagamitin natin siya, pwede natin ulitin every 3,000 kilometers run. Let's go na naman from Lions Head. Mainit dito hindi kagaya ng mga pinuntahan natin. Siya pala sa paggamit doon sa fuel additive mga kaibigan, ay kakargahan nyo siya, yung tangke ninyo prior kayong maggasolina. Di bale pag nakabili naman kayo mga additives kagaya nung ginagamit natin, may instruction naman, sundan nyo na lang yon. At mararamdaman nyo yung pagkakaiba kapag gumamit kayo ng additive at saka yung wala kayong ginagamit. Kapag gusto nyo sundan ang ruta na ito mga kaibigan,
Ang unang tumbukin nyo muna Itugon, Benguet. Yan, yun yung unang tutumbukin natin. Ngayon, doon sa pagpunta natin na Itugon, Benguet, may dalawang daan yan eh. Pwedeng dito ka dadaan sa may airport o kaya doon sa may doon sa Rights Park, malapit. Kung gaano kabisado rito eh. Pero yun ang palatandaan ko, malapit sa Rights Park. Pero tayo dito, papuntang PMA, papuntang airport sa Luwakan Airport. Baya Ulap kung tawagin ito eh. Papuntang Itugon. So ito yung dadaan natin, mas malapit kasi ito. Ayan o, tutumbukin lang natin to, pa right tayo papuntang PMA, Luwakan Road kung tawagin. At dire-diretso na ito. Kita natin dito sa right side yung mismong paliparan. Kaya kaso lang madamo. Ayan o. Oh, maikli lang din yung paliparan dito sa Luwakan Airport. Diretso na tayo mga kaibigan. At hindi tayo masyadong mag-video dito sa highway. Tayong makikita dito. Hindi naman kasi ito yung hilig natin, no? Mga highways. Nandun tayo sa adventure talaga eh. Yun talaga yung hilig ko eh. Ayan, PMA Fort General Gregorio del Pilar. Let's try ito. Dito huwag kayo magkamali. Pag diniretso nyo ito, papunta yan ng Felix Road. Eh, hindi naman tayo pupunta doon. Papunta tayo ng Itugon. Ito yung Itugon Provincial Road. Kaya kaliwa tayo, no? Kasi pag kumanan kayo doon, balik tayo doon sa pinanggalingan natin, open pit. Kaya diretso na ito. Grabe yung mga bahay, no? Para silang nakalinya. Parang may sinusunod silang mga lines. May part na wala talagang bahayan. Para siyang yung gold din, gold sa ilalim ng lupa. Sa bato, meron siyang pattern. May linyang sinusunod. Ganon din naman yung mga kabahayan dyan, no? Bakit kaya, no? May pattern sila. May part na wala talagang kabahayan. Syempre yan yung mga landslide prone area siguro. Tsaka protected area din siguro. Kaya hindi nababahayan. Welcome to Barangay Dalupirip. Daming nakikita tayo mga landslide. Ganito talaga ang problema kapag tagulan. Yung daan na magkokonekta hanggang San Nicolas, Pangasinan. Ewan ko lang kung kailan pa ito matatapos. Pakalaki nito, lawak. Agno River pala mga kaibigan, itong nasa bandang kaliwa natin. Ayan ang Agno River, oh. Bagsak niyan San Roque Dam hanggang Pangasinan, sa Lingayen Gulf. Yun yung babaybay ng tubig na yan. Nagtataka ka, ganyan ang kulay ng tubig dito sa bungad, pero yung nilalabas ng San Roque Dam hindi na ganyan, malinaw na. Ang proyektong San Manuel Pangasinan Itugon Benguet Road ay isang makabuluhang inisyatiba ng pamahalaan
na layuning punan ang isa sa mga missing links ng Northern Luzon, partikular sa pagitan ng Cordillera Administrative Region o CAR at Region 1. Bagamat ang pangalan nito ay kalimitang iniuugnay sa San Nicolas dahil ito ang isa sa mga pangunahing bayang dinadaanan sa Pangasinan, ang buong proyekto ay sumasakop sa mga bayan ng San Manuel, Asingan, Tayug at San Nicolas sa Pangasinan at aabot sa Itogon, Benguet. Sa tinatayang haba na humigit kumulang 46.5 kilometers at may budget na 1.9 billion, inaasahang magbibigay ito ng mas mabilis, mas maikli at mas episyenteng ruta para sa mga sasakyan at kalakalan, lalo na para sa mga produktong agrikultura na magpapalakas sa ekonomiya ng probinsya. Kapag tuluyan itong nakumpleto, na ang inaasahang taon ay 2030, inaasahan din itong paiigtingin ang turismo at negosyo sa pamamagitan ng pag-uugnay sa mga bulubunduking rehiyon ng Benguet at Pangasinan. Sa kasalukuyan, may mga bahagi ng kalsada na nagsisilbi ng backdoor route, ngunit ang mga ito ay madalas na mapanganib, bako-bako at madaling masara, lalo na tuwing tag-ulan dahil sa pagguho ng lupa at pagbaba ng bato, kaya't mahalaga ang formal at matibay na konstruksyon ng DPWH. Kaya ang daan na ito mga kaibigan, pag natapos to, ang laking katulungan nito sa mga taga rito mismo sa Dalupirip. Pagpupunta sila ng Pangasinan, hindi na sila aakit ng Baguio pababa ng Pangasinan. Ganon din naman yung mga taga Pangasinan, pagpupunta rito sa Dalupirip, hindi na sila aakit ng Baguio pababa rito sa Dalupirip. Ganon yung magiging kapakinabangan ng daan na ito. At marami pa, no? Marami pang pakinabang. Kaya maganda na matuloy-tuloy sana ito. Kaso ang bagal ng pagkakagawa eh. Ilang taon na. Since 2016 pa. 2019, before pandemic. Medyo naumpisa na itong daan na ito. Hanggang ngayon hindi pa naman natatapos. Mabagal yung galaw doon mismo sa mga kabundukan. Madadaanan natin mamaya. Ayan na, packet na tayo ng packet na naman. Then dito tayo, packet tayo. Tignan natin. Let's go. Sobrang makyatin ito. Tigling mga akyatin. Yun o. Oh. Grabe yan. Kanina mga kaibigan, pababa tayo ng pababa. Galing sa bayan ng Itogon. Galing ng Baguio, papuntang Itogon. Pababa lang ng pababa. Ngayon naman, from Itogon to Dalupirip, pababa rin. Then, balik tayo paakyat. Dami nang nagbago rin dito. Daming tumatabon sa kalsada. Bilis-bilisan lang natin para hindi tayo maabutan ng ulan mga kaibigan. Mahirap maabutan ng ulan sa trail. Hassle.
Yun oh. Napakaganda. Ayun na. Rough road gaming na tayo. Bagay, smooth pa naman siya. Rough road pero smooth pa lang yung lagay niya. Saka malawak pa. Hindi kasing kitid ng mga madadaanan pa natin mamaya. Ayun mga kaibigan, oh. Kung nakita nyo yung nag letter V sa pinakadulo, yun yung destination natin. Pero pagkasilip mo nyan sa baba, masisilip mo na yung mga probinsya o kalupaan ng Pangasinan. Doon yung destination natin. Malayo-layo pa tayo sa katotohanan. Wow. Falls. Linaw ng tubig, lamig pa. Sarap. Nakapag-share kasi ng location yung ating tropa ng location para sa camping mga kaibigan. At dito yon. Pupuntahan ko nga kung andun sila. Makikita natin dito yung mga kaibigan natin na camper. Abangan nyo mga kaibigan. Kung magtatagumpay ba tayo na hanapin sila. Kalain mo mga kaibigan, liblib na yung daan ng liblib na itong lugar na ito. At di mo akalain na may mga ganito pa sa loob-looban. Magandang bahay, maraming sasakyan. Manantala yung mga dinaanan natin ang kikipot. Meron pa ito, rakot ng gasolina, kargaan ng gasolina pala para sa gasolinahan dito. Meron pa naman akong kalahati, kaya pa yan hanggang Pangasinan. Linis ng tubig na ito, babagsak doon sa Agno River. Ayan o, ang tubig na yan ang lilinis, babagsak doon sa maruming tubig ng Agno River. Hindi nagkaintindihan. Oh, sarap ng tubig, linaw. Dito mag-uumpisa ang paghanap natin sa ating mga katropa kung saan sila pumuesto ngayon. Daming mga nagano dito, gold panning. Dami nang nakukuha siguro sila dyan. Kasi noon pa man eh, andyan na yan sila eh. Hindi humihinto eh. Pero kumunti sila ngayon. Dahil nga siguro nag-uulan-ulan na. Pero dyan lang sila humuhukay oh. Gold. Try nating maghanap sa kanila dito. Yan, may mga nakita na akong gulong. Lalo dito yung mga mukong na yun. Makita kayo! Magpakita kayo! Pinapaligiran ko na kayo. Patay muna ako ng motor.
Wala. Abante tayo. Ganito ako maghunting ng mga kalaban, mga kaibigan. Bakas ng gulong. Meron. Problema. Dito wala. Pero dito meron. Saan sila dumaan? Alang na dito. Dito walang bakas. Dito na sila. Dito na yung mga mukong. Kita ko na yung tent. Tarp. Ito pala sila dumaan. Hello! Saan sila? Andito, sige direct. Ay! Dito pala tayo magtagpo-tagpo. Tintiwala. Nag-backdoor ako eh. Ano to? Ano Ah? lang? Backdoor. Nag-ano ako, open pit. Felix Mines. Pauwi ka na. Pauwi na ako, tapos nag-content na lang ako pauwi. Dito ako dadaan. Oo. Isang video papunta sa video pabalik. Dalawa. Magkasama-sama din. Kahit mabilisan lang. Oo. Yan tayo. Ito, yung spot natin. Kaya nga nag-expect na ako eh. Doon kasi ako pumesto eh, sa dulo. Kung saan kami nagkasalisi at muntik nang mabuwag ang tintiwalag. Ilang apat kayo? Akala ko 5 kasi yun oh, may nakita pa ako doon. Sa lokal yan. Say 2, tulog. Iwan mo na yan. Ha? Eh, di pinang kunin mo. Liligpit din ako. Bakit ay alis uwi ka ngayon? Sabay mo na to. Akala ko makakasabi mo. Diyan ka dadaan? Oh, dyan ako dadaan. Mabilis dyan. Kalahati pa lang yung content ko eh. Oh, mas palapit dyan. Mahirap nga lang. May karga ka eh. Maraming karga. Alam ko yung daan dyan eh. Ay, nakaligpit ka na, Bert. Ha? Nakaligpit ka na. Dito? Natagpuan natin tong mga Hello guys. kaibigan natin dito sa pwesto nila. Eli Motor! Ayan! Sama kami sa vlog mo! At yan si Brother Dos na nagsasuffer ngayon sa kagat ng mga niknik. Bye-bye. Ingat ka. Dos! Let's go mga kaibigan. Tapos na nating katagpuin ang ating mga kaibigan na nag-camping dito.
So diretso na tayo sa ating backdoor, pauwi ng Pangasinan. Galing dito sa Itugon, Benguet. Sana hindi tayo maabutan. Napatagal tayo ng kwentuhan dun sa mga kaibigan natin. Tagal din kasi namin na hindi nagkasama-sama. Tagal. Mga ilang months din yung buo na magkakasama talaga. Mabuti naman at merong tulay dito. Linaw ng tubig, sarap maligo. Ongoing na pala ang paggawa nila ng dike rito, oh. Flood control project. Ayos. Sana matibay yan. Babaon sila ng mga bakal. Mahalaga yan para hindi madali rito. Lalo at Agno River yan. Talagang pag nagpakawala yung dalawang dam, Benga Dam saka Ambuklaw Dam, apektado itong area na to. Dito na yung mga kababayan natin na uwi pa yan doon sa dadaanan natin. Doon ang uwi ng mga yan eh. Dito lang sila didiskarga ng mga kagamitan nila. Okay, pag nakpay apo ikiraan po. Yan. Hanggang dito lang kasi ang jeep. Kasakutin na yun ang mga motor. Itong mga to, kababayan natin guro. At dito yan sila dadaan sa dadaanan natin. Let's go. Pass one at a time. Isa lang dito. Alright, let's go. Matibay itong matibay ang hanging bridge na yan. Ayos. Laki ng tulong ng hanging bridge na yan mga kaibigan, para sa mga taga rito for how many years na. Ang lalim ng lalim ng tubig dito sa Agno River, oh. Wala, maagapan talaga sa flood control project para hindi masira. The moment of truth. Pasikip na ng pasikip ang ating dadaanan. Ayan sila. Dadala sila ng kanilang mga kalakal papunta rito dahil di naman kaya ng mga jeep. Problema, hindi na tayong daan, liligaw na tayo. Ito nga, let's go. Mga heavy equipment tong dito, ah. Ilog ulit. Hindi tayo tatali dyan. Dito na sa tulay. Kaya nakabasa ang sapatos. Sabi ko magbiyahe na basa ang sapatos.
loose gravel kasi dito, kaya talagang mahihirapan ng motor. Sana hindi tayo pag-uukuri dito. Oh, go ahead. Yeah. Sige. Sige, boy. Wow. Uy. Yeah. Yeah. Kaya mo yan, boy. Gapang lang. Wala, andyan na. Mas mataas pa. Mas matarik pa. Pahinga muna tayo dito. Tuloy ang ating laban. Let's go. Okay. Tama na yan, boy. Kursado talagang mga motor dito. Kahit gaanong bago ng motor mo, pag ginaan mo rito talagang pakahirapan. Pinakamahirap na part kapag naulanan ka, I mean umuulan na tumatawid ka rito, tapos madilim pa, aga, grabe ba, prone pa sa landslide. Nalampasan na natin yung pinakamahirap na part. Tayo galing, oh. Biro yung pinanggalingan natin sa baba. Ayan, medyo okay na rito.
napakaganda ng mga tanawin, luntian. Bagong landslide lang din yung ibang part dito. Sunod ng kanan. Puro na naka-enduro yung mga lokal dito. Itong daan na ito ang magiging kalsada kapag tagusan na ang Pangasinan, Itugon. Pero sa palagay ko napakaraming ano pa nito, trial and error, kasi napaka prone sa landslide. Loose yung kapit ng mga lupa sa bato. Sa wakas, nandito na rin tayo sa tuktok. Yan. Narating din natin itong tuktok. Kung gaanong taas, siya namang baba niyan sa kabila. Naman ay lusot ng bayan ng San Nicolas. Ito yung dadaanan natin. Ito medyo mas mahirap din ito dahil loose gravel tapos downhill, delikado. Tagal-tagal din natin hindi nakapag-backdoor kaya medyo mahihirapan tayo. Grabe yan, nakakatakot. Sabagay, mas okay ito na nagmumotor tayo ng medyo naulan, kasi yung mga lupa kumbaga namuo yung mga putik, di kagaya nung summer puro alikabok tapos lutang lahat ng bato, kaya sobrang hirap. Linaw ng tubig, grabing linaw na yan, parang
Sarap inumin. Sakop na tayo ng Nueva Vizcaya, Barangay Lawigan, kaya pa Nueva Vizcaya. Ayan o, Lawigan Elementary School. Dito yan sa Kayapa, Nueva Vizcaya. Grabe, ang dilim na rin. Tagal yung biyahe. Diretso lang tayo kanina mga kaibigan, mula alas 3. Ewan ko lang kung anong oras na ngayon. Siguro sa palagay ko mga nasa 4:50 ganon, or 4:30 ganon. Yung madilim na, kagubatan kasi. Pero sa camera medyo okay pa, maliwanag pa kuha ng camera. First na hanging bridge dito dito sumasayaw, kaya goods na goods. Yeah. Tapos tire path ng motor, madulas na makitid, nabangin ang kabila, tubig naman ang kabila. Grabe, malumot. Kulay kape kulay kapit gatas yung ilog. Ambay One River na pala yan mga kaibigan. Yan yung isa sa mga tributaries ng ilog na yan, ay yung galing sa Maliko na tubig. Kailangan concentrate ka dito pag bumanat ka. Bawal lang sige lang sige. Kita nyo naman yung bawat kabila malumot. Kunting malimo mahirap din mahurog dyan. Bigat-bigat ng motor, balancing lang. Lalo na to, nakatagilid yung semento. Bigla ka lang matulas. Grabing lumot yan Ay, sa wakas sumakses din. Yeah. Bro, bawal paglaruan ang hanging bridge, daan lang tayo ng daan nating paglaruan. Luma na to talagang literal na sumasayaw to kaysa dun sa kabila. Sumabit ka rito sakit. Gusto ko ilagay yung camera dito, kaso baka pag sumabit laglag madadali pa ng baha wala tayong upload, mawawala yung files natin baka makita mo pa ba dyan kapag na-anod yung camera mo? Hindi na. Masahid yung ating side mirror. Lang surely, slowly but surely. Sige yan, kasi pag nagtukod-tukod ka ng paa dyan, hindi mo diniretso, sasayaw lang lalo. Tsagain mo na lang sa dahan-dahan na walang tukod-tukod. See? Tapos biruin mo yung bridge na yan, 1995 pa ginawa 1995. Lumang luma na mga kaibigan.
kulay putik yung ating ilog. Tapos na tayo sa isang lumang mahabang hanging bridge. Hindi nakakatakot dito eh, puro tire pa. Tapos bangin yung kabila. Hindi na tayo kasi minsan may kasalubong eh, kakagulatan na lang. Another hanging bridge. Linaw ng mga tubig dito ay. Yeah. Okay. Diba tayo? Alright. Yeah. Tsaga lang. Tsaga lang. Tsaga lang. Ganda ng tubo ng palay oh. Malusog. Madamo nga lang. Yeah. Yeah. Love the Philippines. Yeah. Bilisan na natin, medyo dumidilim na. Mahirap magabihan. Kailangan makalabas tayo dito sa hard trail na maliwanag pa. Si nanay nagdadamo. Lumabasak pa ya po. Ibig sabihin nun mga kaibigan, sinabi ko na makikiraan ko. Ganun. Minsan kasi nag-iilokano ako sa mga lokal eh. Madaling lang maunawaan. At minsan nalilimutan ko i-translate sa inyo. Natamad naman ako magsulat ng subtitle. Ayan na. Apo. Yeah. Yeah. Na tayo dahil magkakagulatan pagka ano. Sabi mo kayo dyan. Sa mga loyalista, yan, kung nakaabot ka sa part na ito ng video, gusto kong mag-comment ka kaibigan, mag-comment ka nga tungkol dito sa ano, waiting shed na ito. Anong maalala mo sa akin sa waiting shed na yan? Bagitin mo yung mga taong involved, yung maalala nyo sa waiting shed na yan. Asahan ko yan, loyalista ka kapag ka nasagot mo ng tama yon. Yung waiting shed na yan, significant yung waiting shed na yan eh. Basta kapag ka nanonood ka sa video ko noon pa man, alam mo yan. Comment mo lang ha tungkol sa waiting shed na yan. Downhill ulit. Napaka kipot na daan. At kunting mali mo dyan, pupulutin ka dyan sa napakalalim na ano,
Yan o, papakita ko sa inyo kung gaano ka lalim yan. Yan yung baba, ilog. Kita ba? Bangin yan. Oo, okay dito. Huwag ka lang mataranta. Pitik-pitik lang sa mga preno. Harap likod. Yun yung dadaanan natin na waiting shed. Napakalayo pa niyan. Ang liit tingnan dahil nga ang layo. Tapos ito naman yung dadaanan natin na pagkakipot-kipot. Tarik dito pagka paakyat, grabing hirap din. Dapat buwelado ka talaga. Yung iba binababaan pa eh, buwababa pa sa yung mga angkas para lang makaakyat yung motor. Ito na naman tayo, nakakatakot na tulay. Pero pag sanay ka na dito, wala na lang sa iyo. Pero ito talaga yung ano eh, pinakamahirap na part na daanan ng mga kaibigan namin. Siyempre hindi din naman kasi lagi sanay dito, no? Hindi naman kasi laging dumadaan dito. Pag lagi ka na kasi, yan, dali na lang sa iyo. Alright, malapit na tayo. Ilang piga na lang sa Nicolas, Pangasinan na tayo. Actually, Andalasin na to, Sitio Andalasi, Barangay Fianza, sa Nicolas, Pangasinan. Yung hanging bridge na yon, yung nadaanan natin, yun ang pinaka-boundary ng Kayapan, Nueva Vizcaya at saka sa Nicolas, Pangasinan. Ito nabanggit sa inyo doon kanina. Bakit kaya pagka malapit ka na, no, parang mas buibills ka nang nagpapatakbo dahil siguro excited ka na, matapos na yung paghihirap, matapos na yung mga challenging na daan, matapos na yung walang katapusang tagtag. Talaga dilim na mga kaibigan. Dito busina din tayo dahil hirap din dito eh, kakabulagaan din dito. Ito isa sa pinakamahirap na part. Nag-i-skid ang preno. Minsan pa nga eh, dumidiretso ako dyan eh. Wala na yung sarado dito ha. Lagi namin sinasara yung gate na yan. Wala na. Permanently nakabukas na. Oh, mabuti at tinamna na to ng saging. Maganda, may utilize yung lupa. Magiging kasagingan. Ayos yan. Napakinabangan kasi nakatenga lang na ganyan eh. Walang katanim-tanim. Okay. Wala na doon yung gate kasi nandito na. Dito tayo ngayon magbubukas at magsasarado. Okay, madali ito kasi babanggain mo lang tapos ibabalik mo ng dahan-dahan para hindi masira. Mamaya pag binitawan ko eh, biglang masira, lagot. Okay, let's go again. Sa Nicolas na ito mga kaibigan. Ikot na naman tayo. Sige. Okay. Relax lang. Bangin ang kabila. Relax lang. Sige.
Ito na ang ilog na malinaw, ang sarap liguan. Yeah. Lulusog ng palay, oh. Sarap sa paningin. Galing talaga ng mga farmers, no? Sarap ng bigas siguro niyan. Masarap kainin yung mga bigas na ano, mga kaibigan, eh. Yung sariling ani talaga. At yung hindi talaga pang commercial, yung pang konsumo talaga. Pakasarap ikain kahit na ang ulam mo na ituyo. Ay, tubig. Bridge na maliit na hindi magalaw. Oh, daming manok at pato, ah. Let's go. Lapit na tayo. dumaan kayo dito sa daan na to mga kaibigan, ito ang pinaka nakakatakot na area. Kaya focus lang kayo sa ano, dadaanan ninyo. Lalo ito, nag-i-slide na yung kaliwa. Kasi nakakatakot talaga yan dahil tingnan nyo naman sa baba. Ang technique naman yan, tingin lang sa dinadaanan, focus ka lang sa pagmamaneho. Pero mas nakakatakot dyan yung angkas eh. Pag ikaw na nagde-drive tapos may angkas ka, mas takot yung angkas. Kaya minsan binababaan na nila to dito eh. Ang driver lang sumasakay. Ito naman kasi nakakatakot talaga. Blind spot kasi to. Minsan hindi ka nagkakasalubungan. Kailangan busina ka ng busina. Hindi bali ng maingay basta sigurado.
Dilim na. Pinakatulay lagusan ng tubig sa ilalim nito. Butik dito. The final assault. Plastic na tercera pala yun. Ayan, napakaliwanag pa mga kaibigan. Narating na natin dito ang highway. Ayan o. Liwanag pa. Kulimlim nga lang. Ampun-ampun na rin. Kaibigan, paalam sa ngayon. Ngunit kita-kits ulit sa susunod nating video. Thank you sa pagsama sa akin sa ating adventure from Baguio City hanggang dito sa San Nicolas, Pangasinan.